Hello mga kabidyo, okay? Tayo magbubuo muna ng ating remote control. Sa ating video, okay, medyo kinapos tayo sa ating materyales sa ating box. Kaya tapusin muna natin tong ating remote control. Ang gagamitin natin player dito is yung okay, ito yung ating PCB board sa ating kapitan. Ayan. May makikita kayong number dito na itong white na to, dito nag-umpisa yung 1 to 16. Ayan. Ito yung number natin, 1 to 16. Basta nag-umpisa sa 1. Sa white, yung 1. Ito yung 1 to 16 nating number. Ayan. 1. Tapos sa gitna yung 8. Tapos sa 16 yung dulo. Ito yung ating light, yung signal natin. At dito natin i-connect yung ating battery. Okay, ito yung ating battery. Housing ng ating battery. Ito siya sa board. Ayan, positive yung white, negative yung black. Okay, ito naman yung kanyang bahay ng battery. Itong red na to, ito yung positive. Ito yung i-connect natin sa ating white. Ganyan. At sa black, ito yun. Okay? Battery operated ang ating remote. At ito yung ating diagram. Diagram natin ng ating kapitan. Itong kapitan to pwede rin gamitin sa Reyna Platinum. Reyna ka player. Okay? Meron tayong 0. Ito yung number natin. Ito yung mga pinipindot natin sa ating push button na 0, 1, 2 hanggang 9. Tapos meron tayong play, stop, cancel, auto picture. Itong auto picture na to, ito yung lumalabas yung kung anong pagpipilian natin ng kung halaman ba or mga sports. Yung mga nag-play na picture habang kumakanta, ito siya. Ito yung ating tempo. Itong tempo na to, plus at negative, ito yung nagpapabilis ng kanta or song. Ito yung bawas. Itong key naman to, pag mataas yung key ng kakantahin natin, ito yung itataas natin. At ito yung key B. Ito yung flat, ibababa natin yung key. Ito yung kanilang mga number. Ito yung ating pag-shorten sa ating mga sa ating mga micro switch. Itong micro switch na to, ito yung ating micro switch. Ayan siya. Ang ginagawa ko rito para hindi ako malito, itong mga matataas na number na to, nilalagay ko dito sa taas natin. Okay, itong matataas na number na to, nilalagay ko siya dito sa ating itaas na terminal para hindi ako malito. At itong mga 6, ayan, yung mababang number, dito ko siya kinoconnect sa ating terminal sa baba para hindi nakakalito. Pwede rin namang pagpalitin nyo kung pwede naman dito yung mataas na number, dito or dito. Kahit saan, basta kung saan madali nyo tandaan, yun. Sa akin kasi, para mabilis kong matandaan, ito ko nilalagay sa taas. Kahit naman magkapalit siya. Okay, ito yung ating diagram. Pasensya na po, wala pong 17. 16 po yun. Sa 1, 7, at 16. Pasensya na po. Okay mga kabidyo, okay? Bago natin umpisahan, mag-shoutout muna tayo sa ating mga katropa na mga kabidyo, okay? Ito na sila. Kay Sir Machos Oliva, kay Astrero, at kay Tiano, kay Leola, at ganun din kay Sir Andy, at sa laging purse Mendoza Salamatin. Salamat boss. Okay mga sir, mga kabidyo, okay, umpisa na po natin ang ating paggawa ng ating remote control. At ito naman yung ating push button, nilagay ko na yung ating number. Sa paglalagay naman ng ating micro switch sa ating push button, may makikita kayong butas dito. Ayan, susot natin dito. Kailangan ito ay nasa ibaba at nagko-contact dito sa, ayan, dito. Ayan.
kailangan nagko-connect siya dito sa ating kulay blue at itong ating yellow. Kagaya nito. Sa paglalagay niya, kailangan unahin natin itong nasa baba. Ayan. Tapos, ipupush natin siya. Push natin siya, tapos ilalak na natin siya rito. Ayan. Nakalak na siya. Ayan. Okay, kung mapapansin nyo po, may hinang na siya. Mas maganda kasi lalagyan nyo muna ng hinang bago ilagay yung wire. Punayin po natin yung ating play. Hindi po kayo mawawala dyan basta mayroon kayong diagram. Kahit i-pass forward ko to, kung makikita yung sa diagram, madali nyo pong subaybayan. Hinangan na po natin yung ating number 10 sa ating play. Yung mga may number 10 po dyan is yung push button 6 at push button 3. Meron din po yung auto picture, yan po yung mga may 10. Okay, sasampol ko lang sa inyo yung play. Ito yung ating play. Ito yung play natin sa ating tawag dito, yung ating diagram. Yung play, bago tayo makagawa ng play, kailangan natin ng 8 at 10. Pagsasamahin natin yung 8 at 10. So, ito yung ating 10.
Ito yung ating 10. Dumaan siya sa 6 kasi yung 6 may 10 din. 6, ito yung 6 may 10. Kaya dumaan siya sa 10, sa 6. Ayan. Dumaan siya sa 3 kasi yung 3 natin mayroon ding 10. Ito yung ating 3. And then ito yung dulo niya. Pumunta sa picture. Auto picture. Kasi yung ating auto picture ay may 10. Ayan. Pakita ko sa inyo yung mga may 10. Ito yung 610. Yung 6 may 10. Tapos itong 3 may 10 din. Yung play may 10. Yung auto picture natin may 10. Kaya sama-sama sila. Ito yung ating 10. Pumunta ngayon sa ating PCB board na sa 10 din siya. Ito siya. Ito number 10 natin. Medyo malabo. Basta ito yung number 10 natin sa PCB. Sa play, ang kasama ng play natin ay may 8. So ito yung ating 8, number 8. Ito yung number 8 natin. Titingnan natin kung meron pang dadaanan yung ating number 8 na ibang number. Yung play natin, dadaan siya sa number 2. 8. At saka 5, 7. Yan yung dadaanan nating mga 8. Diyan tayo mag-connect bago pumunta sa ating PCB board. Okay? Binigyan ko lang kayo ng isang sample kung paano yung wirings niya. Pero dahil marami siya, isa lang ibibigay ko sa inyo. Tingnan nyo na lang yung ating diagram.
Ayan po mga kabidyo ang ating push button. Natapos na po yung ating wirings. Testingin po natin ang isa-isa. Yung tempo, hindi siya gagana kasi gagana na siya kapag tumutugtog na. Pasensya na po ulit kayo dahil hindi pa mapag-play.
alam nyo na, copyright. Kaya yan po yung ating push button, remote control ng ating Kapitan Platinum, Kapitan to Platinum. Pwede rin po ito sa ating Reyna Platinum. Itong ating dinemo natin na PCB board na remote control. Okay. At yan na nga po ang ating push button, remote control ng ating video. Okay. Sana po ay meron kayong napulot na technique sa ating pag-wiring sa ating push button. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe dyan, subscribe na po kayo and notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong mga video. At paki-like na rin po and comment kung may katanungan. Okay? Maraming salamat po and God bless. Hanggang sa muli.